Sa part 200 yung mga. 200 yung part. Alright. Kaya basig padugangan na to. Sinayarakan mo awat mo. Basig padugangan. Layo pa kayo mo. Layo pa kayo na siya. Ito na mawas. Karga rin na? 400. Agay pangitan ni dugangan si Quinta. Bisa. Nasib na na. What's that part? 200. Okay, wala bit part. Sige, bikas. Palinta. Thank you, sir. Ayan, Shape. State where I've seen Panauto once. I attended a conference in Las Vegas, I think it was 2 years ago. And every morning I would shuttle from the hotel where I stayed to the convention center, where the convention was being held. And we would pass by this corner that has this numerous green-colored piece of marijuana, all right, legal or otherwise. And it was a billboard advertising marijuana. This is in Nevada. This is Las Vegas, right? The state of Nevada. Yes. In Las Vegas. Yes. Okay. What happens in Las Vegas? Okay. And there is another place also where it is legal. They have coffee shops that offer different kinds of marijuana openly. It's legal. We come in and everything. In Amsterdam, I saw this one. It's nice. Yes, okay. And recently, just last summer, a country much nearer to the Philippines than the U.S. and Amsterdam legalized the use of medical marijuana, and that's Thailand. You were asking Thailand? No. Why you heard about it? Okay. Why are you guys in the Philippines and not in Thailand? In the surrounding countries, you know, like Malaysia maybe, or Hong Kong, or yes, it's for me, it's personal, because this is where I came from. This is my motherland. And so I've always told myself that if we ever made it out of the States, you know, whatever we did there, we want to implement it here and to give back to the community. Because we saw it in the casino.
here to stimulate the economy and to provide safe access to legitimate patients who legitimately needs it. And it's personal for me as well. So that's the reason it's in the Philippines, is because it's my hometown. Okay, bless you. Thank you. So, yesterday I was asked by a common friend, and then she asked, what is your position on medical marijuana? I said, anything that will help alleviate the condition of people with any kind of sickness or disease, like me, is welcome. As long as it is properly regulated. Exactly. It's well regulated. And if cigarettes are legalized, cigarettes Ano mo, nagbaruan rin? kill or bring you closer to death. Why can't they legalize something that offers healing? Medical, yeah, dili siya. Or even alcohol. I mean, it kills millions of people. Exactly. Right. Yes. And I think that's our mission, because once people understand that to take Ikaw rin medical klase ng marijuana. so it's not like Pag mga candy mo, clean. sulit na yung snow, wag ka snow, So I have a routine. So when I play basketball, now Sabi na my ko, numbers, I have a clean parang klase routine. kayo. So I don't have to take Daghang rin kayo first time sa. I don't have to take other drugs that affect me negatively. So I can put Pero this naging in cake my mga body. taon, It's just like any other food you go to the grocery store and get. It just happens to have para ka, And or the more nagyapon people mo learn ba? about these products that are available, that are safe, that have actually been on the market in other countries for a long time. Okay, for more information, wow, in your website, we have a map here from your website. It says that medical marijuana offers therapy Gusto for ko na sa trade sa Almea. PTSD, migraine, headache tumors, insomnia, Trade nila ni asthma, plantation sa menstrual marijuana. cycles, muscle Silang spasms. gidauban. Pero human na sila pagsunod nilang pak. Sunod na nila. Sunod na nila pak. Umang marijuana ba? Pagdaog nila, o asa ka lagi ko na itong kasos. Dito po ko sila talaga tapos. Lango ko kuno sila na og syudad. Silang gidauban ko ng gisunod ko nila. Ready dito ng We plantation. have even implemented them to kids as young as 5-year-olds. Asa lagi ko ng aso. Doon na tanan tapos na. Pagbalik sa aso, baliw. They have seizures 20 times a day. And from 20 times a day to 1 a day. We have seen it. Pero puno na ilang pat. Okay, but Ilang this puno was sa puno. ages ago. Lubo. We grew up being told, beware of Puno the ng dahon, no? This looks like a cure. It's not a cure-all. Because you It's a have this help-all. list. I'm going to put it on the screen again. Sure. Okay, here we go. Cancer, Alzheimer's, glaucoma, Crohn's disease, epilepsy, HIV/AIDS, multiple sclerosis, etc. Now, see, the reason why is it's not just one plant. There's different versions. Depression even there, that's the screen. Right. Yeah. Okay, menopause, women, cures. Ah? But let's say you're going Asa? through menopause as a woman. You can take Ah, di, legalize na. Basta, kuwan, legal man. Legalization man ang istoryahan. That's the difference. Medical man ang purpose. Dili man, kuwan. Pareha na yung lagi ng recreational. At to pag Netherlands, legal pero Okay guys, we'd like to thank diha ra ka nga lugar, na isa kang area lang na. Diha ra ka pwede mo suyok. Diha ra ka pwede mo marijuana. Di ka pwede sa It gawas. was very nice having you share this information with us on a personal level. Like some recounted here, it's kind of personal for me too because I am a bypass patient. Legal na sa ila ha. Pero ang Dialysis, I'm a potential controlled ang kanang recreational. right? Naray sa area pa. I'd like to repeat, but if we can legalize something like cigarettes that cause lung cancer and all sorts of diseases. Karang lingaw-lingaw, If controlled there's na. something like medical Ay, sa marijuana area ra. that will help people like me. Dito sila tanan. Musuyok ka dito. Wala ka dito. As long as it's properly regulated. Any parting words, gentlemen? Mr. Tyler? Ako pa mga adik. It's very important that the Filipino people Actually, ito ang adik marijuana. this medicine. And so,
Sa mo siya buka. Parkinson's disease, and I gave him Marijuana, organic, shabu, synthetic. This is the US. yes. So I Marijuana, ganang kamukaon. Shabu, di mo ganang kamukaon. and so Marijuana, utog imutin. Shabu, biyos imutin. his wife told us. Marijuana, sikat katawa. Shabu, lampat. Now he's able to Purido kay ka ba? Ganang Now he was sikat. you know, it's just better. It's like Langit, ganang kabulong. life changing, and now Lagot mo ka pirmi. crying out anything to have this medicine, anything. And it's sad because it's not. Marijuana, lami makikatulog. Shabu, di mo So katulog. you should have access to a medication that is going to make you feel better, your well-being, and you should have. What is the cost of medical marijuana? Oh, ang paranoia sa marijuana kay si katawa. Ang shabu, paranoia kay hilak mo kay mag-istoryahan mo doon ni Jumar, ikaw, niya. Ako, amin. Ako, katuwa na, ako na gilibak. Gilibak. Lain daw kayo. Shabu, lain. Ana, mag-istoryahan na sila niya. Paning magkakakay, amin yung ikong gilibak. Mukhang nabitawan. Pagpauna, di ba lang ko? Lagi, muna. Kahit man lang. Oo, isog kay ka. Irritable ba? Irritable. Kaya, biglahon mo sawa, irritable. Irritable po ka, ah. Ulog yun. That's why it's important that it's cultivated and produced here. That way you can avoid all the taxes. California is expensive. Una yung kalamihan. Synthetic ba? Why is it expensive in Synthetic na ka lang. Yes. Pan mo na siya. Kung sa chemistry, kuha na siya kanang solid liquid gas. Solid liquid gas. Pag solid na siya, bato. Pag sulog niya mo na liquid, tayong himong aso. Ang aso na pag clean, pagtapot na sa aso, may mo na kung siyang solid. Unang mapos na siya ang heart attack. O flat man na sa imuhang kuhan, imuhang vein sugar teres. Ugat ba? Matabon mo na. Again, like flash on the screen, your website. So where people can go. Kailangan mo yung sabi ka maghangus. I have it here. Malimong, no? That is Hindi ka mo iwangan, hindi ka ka na makaon, hindi ka tulog. www.com. That's correct. You're also on Facebook. Problemado ka ka, imbis mo lingaw. www.peoplesremedy.com, mga kapuso. Okay? And we'll be Ang inig, kahuman, pagod kay pamaulan ka. Sakit sa laot mo. Pero na primero pa kay pamilya mo pa ako kayo. You know this song? Listen. Tupat na ngayon din, no? Wala na, may nalibo kong maadik ka na. Sila na nga. That should make you miss me a little bit. Oo. California po ito mga kapuso. Angin na siya sa kanang mga estudyante, yung tuwid, kinain pulawan, kaya kailangan tunan, pwede na. And you sa Pangkirin, Modesto, and you are from Sacramento. Kung iuwi mo sa recreational, gold. Anong balita? Eto na, ang masasayang balita. Ang sayo na magulong na si Dampon. Pagkatapos, medyo bukal ang sipag at pagbuhay ng Ano na ganyan yung gagamahala. Sayo naman. Basta creator ka sa ang malay ko. Ang unang gamit. No problem. Pero hilok mo na. Hilok mo na kasi tetek mo. Estudyante ko.
na, basta, lak-lak-lak lang. Iluan mo. Sulayan lang ako ito. Wala nang patuloy naman kasi nagkaroon mo malat. Hindi mo ganahan mo tuloy. Wala mo na sa una na panahon sa una. Karoon mo malat. Kasi wala na ito kung kumabutan. Mag-ingat po tayo sa anim na usong sakit tuwing tag-init. Sore eyes, sunburn, siko na tubo, sa pagdamig, sakit sa balat, rabies. Para maiwasan magka-sore eyes, ugaling maghugas ng kamay at iwasang pusutin ang mga mata. Para iwas sunburn, huwag magbilad sa ilalim ng araw. Lalo na mula alas 10 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon. Kung hindi maiwasan ang paglabas, gumamit ng sunscreen o sunblock at magsuot ng long sleeves na damit. Kahit mainit ang panahon, maaari pa rin magkasipon ng tubo. Kaya laging gumamit ng hand sanitizer at iwasan ang araw na isipon ng tubo. Kapag kakainit ang panahon, madaling masira ang mga bagay. Para maiwasan ang pagsusuka o malalang kaso ng diarrhea, maging maingat sa pagbili ng street food at tiyakin hindi masira o balis ang inyong kakainin. Para maiwasan ang mga sakit sa balat, iwasan magbilan sa ilalim ng araw para hindi mabawisan ng matindi. Huwag gumamit na masyadong mainit na tubig sa pag-igo. Pagbanlaw agad, magkaahon sa dagat. Para maiwasan makagat ng aso, maging maingat sa may paglaro sa inyong mga alaga. Huwag lumapit o hawakan ang mga ligaw na aso. I-report agad sa kinautulan sakali makakita ng aso pulol sa inyong barangay. Sakaling makagat ng aso, hugasan mabuti ang sugat at agad pumunta sa Animal Fight Center para mapagdaan. Tips para maiwasan ang animal sa tuwing tag-init. Ang inseryo ng Galobi sa News TV. Power ka. Definisi. Kapag nga sa kawanan, paano na rin mo? Magandang umaga po ulit. Siyempre, hindi ko yung kilala. Lahat kaya. Kasi tayo, yan ang nagmumot. Tinitry ka mga kapuso. Yun ang kaya yan. Baka hindi kayo affected mga kapuso. Yan ang problema. Pag hindi malinaw yung TV nyo. Gusto nyo malinaw na, gusto nyo mas malinaw pa na signal ng TV nyo. Mabilis na internet sa bahay ninyo. Ito po mga kapuso. Ito po ang Globe Stream Match Extreme Prepaid. Globe Stream Match Extreme Prepaid mga kapuso. Tingnan nyo. Minsan nyo nang bibilin to sa kanilang special na introductory price kung tawagin na 2,999. Tapos, load na lang kayo ng load. May internet kayo sa bahay, mas kagad na yung signal ng television ninyo. Nakita nyo na lang ng microphone na nag-a-off pa kayo mga kapuso. Yung mga bata, sa bahay na lang mag-i-internet. Ang mga magulang, hindi na kaya lumabas pa para mag-internet kayo magbabayad pa kayo load. At sinuban nyo yung binayad ko, mas mahigit pa sa pagbabayad dito. At ilulog nyo lang na ilulog. Prepaid, yun lang kailangan nyo ilulog nyo. Sa mga pwede, yung kung anong ilulog, yun ang gagamitin nyo. O, hindi ko naman yung iba dyan na binabayaran ninyo na mga laman na hindi nyo naman nagagamit ng gusto ng puso. Ito po ang Globe Stream Match Extreme Prepaid. Special po sa mga pagkakamit ng Globe Store, 2,999 pesos pa lang po ito.
At kasama po dyan ng pwede mo. Siyempre, hindi ko po sa karaoke, sa inyo na yun. May nagkumpleto mga kape kahit bata, pwede ko rin ito na mga tayo. Pero, dito na ako rin siya, ano yung mga kapuso, simple lang eh. Ito lang is extreme watch, extreme watch. Is the extreme. Extreme watch, extreme mga kapuso. Uy, meron din nga pala itong mga video streaming ha. Meron ditong, meron ditong, wow! Siyempre mga TV channel, mga kapuso ito po ay hanggang Disyembre 19, 2019 promo ito. Virginia FTE permit number 0809, series of 2019. Oras! Alas 8:48 segundo. Asa man ka? Ngumanguma na lang eh. Farming lang. Yoko! Kasi doon kayo tayo sa kung siya. Gimana po yung pagkaksa ng playoffs, Franklin? Meron po nga nasasabi, lalo po ba na yung practice sa mga mahagi na yan, ang tawag na namin yun. Nandun siya rin natin. Bakit kamusta niya? Pasok! Makalipas ang mahigit isang linggo matapos ang pagsasara sa construction ng flyover tuloy-tuloy na pag-iba dito ng kontrakto ng MRT 7 project. Kabilang sa bahagi ng flyover na kinikiba ay ang kilid ng bahagi nito. Hindi naman gaano papapansin ang mga motorista dahil sa nilalagyan ng kontramal at sa konti sa ang paligid ng flyover. Makaabala sa mga dumadaan na motorista. Samantala, umakagal na rin ang dami ng trafiko sa westbound direction na papunta ng Quezon Region, kahit sa mga palagpolyo ng mga sasakyan, tuloy-tuloy naman ang pusat ng mga motorik ng mga sasakyan sa kanto ng Commonwealth Avenue, kanto ng Tandansora Avenue. Ang eastbound lane naman o direksyon na papunta ng Fairview ay wala naman naging problema palungos kalsada ng pabilis na banda ng mga sasakyan. Ang matusagan ng Yerito Bradio, DSAW. Yung pagtutol po mga kapuso sa parang pangihilap po ng pamalaan ng Luzon na Manila doon sa mga nakatengkang mga truck sa Route 10, mga kapuso, dahil sa usang pinagtay sa mga tinatawag ng port congestion. Ano yung pinag-aakit na patagal ng posisyon na ano naman tayo? Pasok! Ang mga natin at mga traka, ito sa kaabaan ng prosesa. Ang may palina mo sa salita ng port congestion, ayon kay Mario Yap, ako ng Confederation of Travelers Association sa Philippines, o Sinapa, lugaan apektado na ang mga stakeholders sa Atlanta. Kasama na ang mga travelers sa parang problema ng port congestion sa Maynila. Naliwanag na mobilisyon ng Sinapa ang pag-upupa sa dalawa hanggang 3 days ng roadtest ay resulta na ng kahirapan sa pagkuha ng espasyo sa Atlanta para maisahuling ang mga empty containers. Wala pa rin sariling container yard o CY ang mga shipping lines kaya na hindi makapagsahuling ang mga empty container ang mga truckers para ma-espa ng temporahe ang limak-limak penalties na naisipan ng mga shipping lines na ipatupasa. Ayon sa mga pag-aakap ng mga napating na truck sa Rompe na may mga namang empty containers, inililipat lamang itong mga truck sa Rompe sa bahagi ng Pinas na pumunta ng Montana. Sa delikado naman ang bahagi sa ibang mga motorista kahit sa madaling ang lugar sa harapan ito sa Rompe sa Gusto, Maynila. Ang ibang kapuso ay namatay ng DMA. Superado, TV. Ito ang sama-sama ating pagiging. Ito ang sama-sama ating pagiging. Saksi sa WB. Po namin ang pansin yung mga kapwa arkitekto, mga kasamahan po, mga kamag-anak ni Architect Romeo C. David. Sa mga kamag-anak po, sa mga nakakakilala, mga dating kapase, mga kaibigan, mga kapwa arkitekto, sa larangan po ng construction, ito po si Architect Romeo C. David. Pinapaalam po namin sa inyo, katatakap po ng Foro Manita, mga kapuso, na si Architect Romeo C. David ay nagliliwan po ng kanyang kaarawan ngayong araw na ito. Palakpakan naman natin ang si Architect David. Si Architect Romeo David ay nagliliwan po ng kanyang kaarawan. Happy birthday nito mga Architect Romeo C.
si siya ang kasama natin dito. Si Jessica, mga kapuso. Minit na bro, kayo daw na. May paksa dito eh. Gisyon din mo ba? Yo, oy. Ngayon po ay, wala nito? Oo. Minit ka. Happy wedding anniversary ka 27 sa original na kasama ko ni Mang Samson. Medyo di boss. Ako Hindi ko din kasama alaw si na Mang ako Samson. dito. Kilala ko si Mona. Hindi, dating yan, pero dating wala. Isa lang kasama ni Mang Samson. Si Dada sa Abeta Samson. Dada sa Abeta Samson. Ngayon po March 11 ang kanilang ika-27 anibersaryo ni Mang Samson ng Manila Bulletin. Ito ang sama-sama ating pagiging. Ito ang sama-sama ating pagiging saksi sa dami. Kaptikin po ngayon ni June Ibarola ng GMA. Sa mga nakakakilala po kay June Ibarola, birthday niya po ngayon. Ito ang sama-sama ating pagiging. Ito ang sama-sama ating pagiging saksi sa dami. Itong pagregalo sa mga yan ngayon, itong alon o natatak ng tubig, mga kapuso, itong alon na purified bottled water. Lalo na ngayong panahon po ng mga tubig-tubig na mga, kaya ba yung tubig, pag humina po ang tubig, o kaya nawala tapos bumalik, di ba ang payo nila, tutulungan po na yung bagong tulong tubig? Delikado na ngayon, tubig ang pinag-uusapan natin dito mga kapuso, ito, alon purified bottled water, magaan sa pusa. Ito pong 500 ml na ito na alon, ito, maniwala pa kayo, 10 piso lang po ito sa suking tindahan ninyo. 10 piso lang po itong alon. Ito po ay purified bottled water mga kapuso. Bili na kayo, ito po ang pangalan nito mga kapuso, alon. Ayan, alon. Think positive po tayo mga kapuso, alon. Ang oras po natin, alas 8:54 at 30 segundos. Itong ating expanded maternity leave has provided generous exemption sa mga enterprises. Win-win para sa akin. Means the women who are working for them have get expanded maternity benefits. That means the women working for them will be covered by SSS. Because you from somebody is something different about the Filipino area. Dapat talaga wag sa sobrang barat ng mamimili, nagbibigay kami ng 130 kasi wala naman daw binalitan gas. Kami dito, nagpipilit pa kami bagsak presyo kasi wala naman mamimili. Pati rin kasi yung nagpapalanting ng chicks, nagpalagi ng choy, may suspect ko ang supply ngayon. Sa programa niya mga kapuso, kayo po ang anchorman, anchorwoman, kayo po komentarista dito po sa Super Radio ni Sinore. Sasagutin niyo yung mga tanong ni Joel ngayong umaga. Ang tanong niya ngayong umaga, suportado niyo ba ang panukala na ibalik ang pagtuturo ng GMRC, Good Manners and Right Conduct sa mga paralan? Parang meron yan. Hindi kong paralan. At manners and right conduct na natutunan nito mga
Pagkakataon yung mga panunod sa may katabag EMRC sa mga panunod. Ang pakayanan niyo po yan, sila po lamang nagalan sa mga may mga bulungan sa mga pakayanan. Sa Kanban. Ay, apa? May Kanban eh, dahil panahon po ng election 2019 eh. Alala, pasok! Aabot na sa 80 loose firearms na na-recover ng Cavite Police ngayong election gunman. Northwest ng Talan dito sa Bayang Camp. For the same time, senior sa Malagman sa Studio Sector. Sinabi ng Cavite Police ang mga baril na nakumpisa at kung sa kalawag na ito ko sa kanila. At isegod mula Pebrero hanggang Marso ng taon na ito. 52 mga baril na ang pusang loob na istupa ng mga may-ari na expired na ang mga lisensya nito. Habang 21 naman nito ang checkpoint search warrant ng mga dalawa sa na-recover ay high-powered firearms. Kabilang na ang isang M40 rifle, ang isang machine gun na naman isego na apat sa mga nagsumbong ay mga politiko. Sa dalawang ito ang kandidato para sa eleksyon. Ano na po sa kanila siya may journalism. Kumanan sa ganda. Sama-sama ating magiging ito. Ang sama-sama Integrate ko. ang sama-sama ating magiging saksi sa dami. Susunod na po ang tanong sa inyo. Hindi mga katawa mo, hindi tatawa. Radyo na, TV ba yun? Pakinggan at mapapanood ninyo ang mga sagot po ng mga nakikinig at nanonood sa Dakotin sa News TV. Ang tanong ni Joel Reyes sa umaga nito sa anong sa inyo. Suportado mo pa ang panukalang ibalik ang pagtuturo ng World Marathon Mike Hanma sa mga pahala. Samantala, maraming salamat Quezon, maraming salamat Visayas, maraming salamat Mindanao sa inyong pagtitiwala. Ako po si Michael Reyes, mga kapuso. Ako mga po. Ang sama-sama ating magiging ito. Ang sama-sama ating magiging ito ang saksi sa dami. Sana lang po, maingis na lang po ang lipayan ng programa nito. Pinipilitin ko rin tayo araw-arawin yan. Kumusta natin yung sumay ko ng isang linggo eh. Pagkat na more industrization. Saan ko alas na na po? Magpapasubok sa bayan. Bisa dia video kalau gitu. Anong balita? Ano masasayang balita? Kata. Sa kanilang araw ng pagtatapos, bigyan ang sipag at tagumpay ng ating graduates sa handog naming mga DIY. Sa pagtulong sa kapwa, walang malaki ang ang malay mo. Ang unang habay mo, marami pa lang mararating. Laju. Pre? Ikaw. Oh, ano kayo ko sa'yo? Psst. Gamay man. Gamay ko tako. Sama niya asawa, gamay ko diya. Ha? Gamay ko diya basta. Asa mas parimat? Ito Manila lagi ako. Si Kuan? Mike. Mike? Nala, Asa man? Kita na may sa bulangan kay. Oo. Ining sulay tag sulad bulangan makausap ano December. Pista ko ro. Dili, wala pista. Ngita ko amigo dito kay December ko ro, December. December to mo siguro to. Kita rin bulan. Oh, ana. Ora po to.
Sa kuha, sumasama lang. Nangita ko ni Nikki. Nya. Paggawas naman ako sila lagitan. Oh, gawas. Sila tata, kuyugas na tata na sino ba? Oo, Hmm. sila ba na si Kuyog? Binasa po ka ito kay kanay di man tayo hinugal. Yogan. Akong giabay ako 50. Pulo kasultada pre. Wala lang mabali-bali gyud og pero niabot ko og 4,000 lang. Pupir din ako buga pero na ako kaon. Lagi mo na na. Ano sada? Unsa may wish nimo ani mo 50? Iko makainom mo tag makakaon na. Okay na ko. Eh total 50 ra man ang pauli naman ta ko. Tos kay daw niabot mo nag 4,000 og kwarta ko. Nahurot ra gyud puto na mo og inom mo kaon. Balik mo buga. Bog. Dagan gud mi kayo nga. Unom siguro mi ka bok ang paling inom. Dito may gabi dito may sa Basay, Asos. Pero ko gaya blood, dahil na sa paminaw eh. Sakit ako ulo. Paningot ko high blood. Kasultada to ako 50. Wa ra mabali-bali kay wa naman madawat gud tong uban. Libo-libo na lang ba ang kuan? Pero matay ni abot og pulo eh. Alas 11 ko ka ulit. Pag abot sa kwarta og Christmas, wala na siya mabalik. Kay kuan Oscalibor ay nadawat. Photo kuan. Pero pag abot og 1,000, sila 50 na imong 100, 200, 400, 800, 1,006, 3,002. Pag abot 3,002, ikuha itong doon. So, kung namig sa ating. Unom, Leo, 3,000. Kung nabali-bali lagi, pastilan. Bali yun na itong kwarta. Huwag ibali-bali yun ito, pre. Wala ka mabali-bali. Aling ako kay tatasino sa ko. Ipahurot rin ko na ako ito. Wala, balay. Wala ko trabaho sa syudad sukad. Balay ra, balay. Tambay. Palot ka? Unar ako nimo. Papugong na lang, papugong. Kulang na ta, lagot ay bato ko sa lawa. Bisa ka mo hugas plato. Action mo gani. Hugas plato, wala. Matay. Ba't niya ka, Andre, oh. Pre, naong. Brad.